Tibay po ang kaalaman at kahandaan po ng mga mag-aaral sa personal na kaligtasan sa isinagawang Basic Self-Defense Lecture na pinangunahan ng kapulisan ng mga Regional Mobile Force Battalion o yung RMFB-1. Katuwang ang 102nd Maneuver Company sa Cervantes, Ilocos Sur. Lumahok sa aktibidad ang mga senior high school students na kasalukuyang nagsasagawa ng work immersion bilang bahagi ng kanilang pagsasanay sa labas ng paaralan. Tinalakay sa lecture ang personal na safety awareness, mga pangunahing teknik sa self-defense at ang kahalagahan ng pagiging handa sa posibleng panganib sa pang-araw-araw na sitwasyon. Isinama rin sa nasabing pagsasanay ang praktikal na katawan na aktibong isinasagawa ng mga kalahok bilang bahagi ng aplikasyon ng kanilang natutunan. Ang aktibidad ay bahagi ng patuloy na inisyatibo ng kapulisan at mga institusyong pang-edukasyon na itaguyod ang kamalayan at kaligtasan at responsableng pamumuhay ng mga kabataan. IFM News. IFM News. IFM News.